Okay, got it. So ayan, so good morning. Good morning at night. Hello, Live Good family. Are you excited? Talaga naman pong laging nakaka-excite ang araw natin po dito sa Live Good. So ano po ba ang ating pong pag-uusapan ngayon? Pag-uusapan po natin ang about Live Good Business Presentation, the membership that pays. Ayan po. So, before I proceed, allow me to introduce myself for those who don't know me yet. I am Mentor V Sabulao, currently a Platinum member, soon to be Diamond. Isang tulog na lang. Isang tulog na lang, ano po. So, hallelujah, hallelujah. Thank you so much, oh God, for this wonderful opportunity, oh Lord. I've been with Live Good since February 10, 2023. So 5 months na po ako dito sa Live Good. And apparently right now I have more than 10,000 members na a lot of platinums. Okay po? At ang dami pong mga leaders na hindi ko po sukat akalain na ganito po ang mangyayari. So by profession, I am an accountant. I've been into practice as an employee for 13 years. However, I engaged myself into network marketing industry for 15 years. So the reason behind why I joined network marketing, because why I was driven by a need na kailangan ko pong mapatapos ang aking mga anak sa pag-aaral sa kolehiyo. Ako po ay isang single mom na meron po akong 5 anak at sila po ang nagbigay sa akin ng matinding inspirasyon na bigyan ko po sila ng maayos na pamumuhay. So for tonight, pag-uusapan po natin kung paano po itong Live Good na to ay makakatulong po sa inyo. Kasi to be honest, I decided to retire already prior to Live Good. However, God impressed me to continue network marketing and to impart to people about the goodness of this industry. And God is so good enough that He brought me to Live Good, that an opportunity that goes beyond my expectations. Hindi ko po sukat akalain na ganito po ang ibibigay ni Live Good. Kaya maginig po tayo ng mabuti. Ito po talaga ay kakaiba. So sa mga nandirito po na first time, okay po, be with us. Give your focus, be at the moment. Okay po, pakinggan niyo po ito kasi it's worth listening. It's worth giving your time because this is really an opportunity of a lifetime na pag ito po talaga ay pinalagpas natin, sayang po because time is really gold. Okay po, so handa na po tayo. Sa lahat po ng mga leaders na nandito at gusto nyo pa pong magpahabol ng inyo pong mga guests, maging sincere po tayo, pwede nyo pa po silang i-follow up at they will just tune in. Okay po, so let's proceed. Okay, so ano po ba itong si Live Good? Live Good is based in Jupiter, Florida. So we are open in 200 plus countries. Yes, we are a network marketing company. However, Live Good revolutionized the industry. Ano po bang ibig sabihin ng revolutionized? Tinanggal niya po ang lahat ng mga pahirap. Palakpakan naman po natin si CEO Ben Glinsky na kung saan wala na pong quota, wala na pong auto ship, wala nang points monitoring, no forced buying of products. You only buy at need pag kailangan na po natin. Hindi mo na kailangan magsantambak na mga produkto dyan na hindi mo naman magagamit at mabebenta. Dito, bibili ka lang kung kailan mo siya kailangan. At wala na din pong highly overpriced products. So paano po nangyari ito? Ang ating pong napakagaling na CEO with a very brilliant idea came up with this through listening to the pulse of the field. He listened to the trends of the industry. Na kung saan andito na po tayo ngayon, okay? At maliban po dito, si Live Good po, a membership that pays, wherein dito tayo po ay magiging healthy with highly affordable and wholesale priced and much quality supplements. Yan po yung mga klase ng produkto natin. With a full funnel marketing systems, tools, and trainings. Imagine niyo po yun. Fully digitalized na po tayo, Newly launched globally. So anong advantage? We are called to be the pioneer. And we will be discussing to you a simple, powerful, and lucrative compensation plan.
Ayan, madaling unawain, madaling gawin. And we are a home-based business open in 200 plus countries. So ano po ang nangyayari? Ano po ang maganda po dito? Meron kang negosyo na bubuksan mo kahit nasa bahay ka lang. At negosyo na kahit nasa bahay ka lang, gamit mo ang inyong gadget, it's open in more than 200 plus countries. So what an opportunity, what a blessings na meron po tayong ganitong klaseng opportunity. Okay, so are you with me? Now, ano po ba ang ginawa ng ating pong CEO? He come up with this subscription method. So bakit niya po pinasok ang klase ng industriyang ito? I conducted my own research. I found it out that this subscription industry delivered 300% growth in revenue. So, and I could say we are now into the subscription industry boom. Why? Ang Zoom, itong ginagamit po natin ngayon, 2.65 billion annual revenue. Ganun po kalaki ang in-increase ng industriyang ito when it comes to sales. So ano po ang nangyayari sa mga subscription industry? Ito po yung common na we pay a certain amount on a monthly basis na pag hindi po tayo nagbayad, magiging disconnected po tayo. So like for example, the Zoom, pag hindi ko po ito binayaran, wala na po tayong magagamit. So what else, no? Apart from Zoom, meron din po tayong kilalang-kilala po ito sa US, Canada, Australia, this Costco, a wholesale department store na you could not go into that pag hindi po tayo members. So they have 107 million cardholders na 59 member households. Imagine nyo yan. At ang kanya pong worldwide renewal rate is 88%. At nag-generate po ito ng 3.5 billion membership fees. So what we are trying to show to you that this subscription industry is totally generating a huge income globally. Okay. So another one na talagang putok naman po talaga, ito po yung Netflix. Na meron po itong 230.75 million subscribers. Isipin niyo po yon na halos lahat ng may bahay po ngayon, meron po silang Netflix. At ano po ba yan? Yan po yung unti-unti na pumapatay po sa ating pong mga blockbuster movies. Kasi tayo manunood na lang po tayo sa bahay, unlimited, one to sawa na panunood. We can enjoy it if we are a member. We are a subscriber of Netflix. At dahil po dito, nag-generate po yan ng 31.6 billion US dollar sales in revenue noong 2022. So with this, no, ano po ang nakikita natin? Talagang napapanahon na po talaga ang subscription industry. Okay, kumbaga lumalaki ng lumalaki. The traditional one was Meralco, di ba? Pag hindi ka nagbayad ng Meralco, putol. Monthly subscription po yun. Ang tubig, ganun din po. Ang kuryente, ganun din po. Ang tubig, ang telepono, those are the subscriptions. Okay. Now, what are the other popular membership na nag-i-exist ngayon? Apart from Netflix, Costco, okay, we also have here the Amazon Prime, okay, the Disney World. We have also here the Sam's Club. Kung mapapansin po natin, lahat po ang mga ito, meron po silang certain fee that we could pay either on a monthly basis or you can pay it on an annual basis. As you can see on the screen, nagre-range po yan ng $9.99 up to $19.99. Depende po sa klase ng package na na-avail po natin. So these are so far the popular membership, but apart from this, ang dami-dami pa po niyan. Okay. So now, what is the relevance? Si Live Good po ay ipinanganak as a subscription company, okay? And we called it as a membership that pays. Okay. So as unlike with the other existing popular membership, si Live Good po ay nagbibigay ng balik, nag-generate po ng income pag tayo po ay subscriber or tayo po ay member ni Live Good. Are you with me? So,
Like Amazon, okay, so sorry po, nagkaroon po tayo ng na-lose po tayo sa internet. Excuse me lamang po, i-check ko lang po ang ating pong internet connections for a while. What's going on? Okay, so far okay. Nasaan na ako? I'm lost. Okay, here we go. Andito na po tayo, no? So like Amazon, so may apology for such an intervention. Yan, ganyan talaga ang problema natin pag nandito tayo sa ating bansa, no? Mahina ang ating internet, minsan nagloloko-loko. Okay, so let me continue. So Live Good is like Amazon, okay? Kasi yung Amazon po, nag-start po yan way back 1995, July 16, na nag-umpisa po siya sa online bookseller. However, si Amazon ngayon, kung titingnan po natin, it goes beyond books, videos, music, clothings, no? Electronics, toys, kitchenware, and even the magazine subscription. So ganun po kalawak na ang mga product lines ni Amazon. Okay, so the same thing with Live Good. Now wherein we were launched December 13, 2022, and now apparently we are open in 200 plus countries. It opens with its business of a membership that pays. Yun po yung kumpanya natin. Nakabase po ito, as I mentioned a while ago, in Florida, Jupiter, and we are open in 200 plus countries with multilingual back offices. So dito po nag-umpisa si Live Good with high quality and affordable natural products. And according to our CEO Ben Glinsky, we will be adding more products and services in the near future. And you know what is the good news? Si Live Good po ay hindi lang siya revolutionary company. This is also an evolutionary company. It evolved the industry because according to our corporate team, our CEO, Live Good will be the next Amazon of network marketing industry. So palakpakan nyo naman po yun. So ano ang nafi-figure out natin dito? Nag-umpisa po si Live Good na mga high quality product supplements, but in the next years to come, we'll go beyond that. And do you think you will be excited na dyan lamang sa back office mo para ka nang may Shopee, para ka nang may Lazada? At ang maganda doon, nag-generate po tayo ng certain level of income. Okay. And the man behind the success of Live Good is no other than our CEO, Ben Glinsky. With over 20 years of experience owning and running some of the most successful companies in the nutritional supplement industry, Ben knows how to help people win. Ano ba yung katangian po na meron po sa ating pong CEO? Dahil po siya ay nagmula
bilang isang network marketer, daman niya po kung ano yung mga paghihirap na danas ng isang network marketer. And because of that, he engaged himself into different businesses at na-discover niya, nakita niya, na-scrutinize niya ano ba ang trends na nangyayari ngayon? At doon po pinanganak si Live Good kasi ang adhikain po ng ating CEO ay tayo ay maging panalo. At dito po makinig tayo ng mabuti para makita natin ng clearly, no? How would it happen that Live Good, that Ben will help us to make us a winner? Okay, so a round of applause to our very, very brilliant CEO. So the true leadership creates true success. Of course, there are team behind him. So we have here the Director of Product Development, Ryan Goodkins, the Director of Product Education, the wife of Ryan, Lisa Goodkins. So they have their Monday segment, no? Yung Zoom po about the products, kaya makinig po tayo. And they send emails also. Pwede din po tayo mag-send ng mga katanungan kung kailangan po natin about the informations on our products. And by the way, the product infos it's in our back office. And here, no? To introduce to you the Director of Network Marketing na napaka-low profile, napaka-highly approachable, napaka-friendly, Nodar Kasan. So no wonder the success of Live Good relies on the leadership of this great corporate team. So a round of applause of the corporate team of Live Good. Okay, so let's continue. It's time to make a change. Basahin po natin yung mission ni Live Good na kung unawaan natin, no, napakaganda po, no? Let us read it aloud kahit hindi po tayo nagkakadinigan. So, here we go. To help people get healthy and stay healthy without having to spend a fortune to do it. So, napakaganda po ng mission ni Live Good. Kung mauunawaan po natin na health is wealth. Health is wealth. Kaso nga lang, paano ba tayo magpapaka-healthy kung butas naman po ang ating bulsa? By the way, I've been here in the food supplementation for 15 years at ang masaklap na katotohanan after my thorough explanation on the products, after my presentations, alam mo kung anong sinasabi po ng aking audience? You know what, Miss V? Ang ganda ng products mo. However, hindi ko afford. It's pricey. And to be honest, it hurts. My heart hurts. At doon na po papasok ang katakot-takot na skill sets kung paano mo i-convert ang isa pong listener, ang isa pong audience to close the deal, to make them a distributor or an affiliate and convert them to become a leader. Pero kahit ganun po kahirap yung pinagdaanan na yun, I was so grateful with the industry. And the good thing is, nag-evolve po eh. The only thing that is permanent in this world is change. And thanks God for the life of Live Good, for Ben Glinsky, na ginamit po ang industriyang ito, ang platform na to, na nandito tayo magpapalaganap ng misyon ng Live Good, na turuan ang bawat isa na magpaka-healthy na hindi bubutas ang ating bulsa. Palakpakan nyo naman po si Live Good dyan. Hello! Health is wealth. Are you with me? Mahal po magkasakit. Ang buhay ay iisa lang. Pero ang napakasarap, gagamitin po natin ang mga produkto ng Live Good sa mura at abot kayang halaga. Ayan. So next, what's this? You can see in the screen the famous story of David and Goliath. So what is the meaning of this? Si Live Good, siya po si David, na kung saan pinatay po si Goliath. Sino si Goliath dito po sa ating pong illustration? So they are the price-gouging MLM companies. I'm so sorry to tell you this, but this is the reality that we have to acknowledge and we have to accept na nangyayari po talaga na ngayon to. Marami pa na po ang threatened sa presence ni Live Good. Kaya ano po ang sabi ng ating Director of Network Marketing, Nodar Kasan? The days of selling overpriced products, so a few people at the top of the compensation plan can get rich, are over. Tapos na po yun. So meaning to say, wala na pong mga mamahaling produkto. Palakpakan naman po natin si Live Good. Paano po nangyari yon? Because in the former pattern of multi-level marketing,
alam niyo po kung anong nangyayari? Yung certain products, like for example, this CBD oil, the price of this, let us say $18. Gagawin po itong $100 para may pangbayad sa mga top leaders who are enjoying the benefits of multi-level marketing. However, in Live Good, tinanggal na po yung patong na malaki at ibibigay sa atin at a wholesale price, at a membership price, at a factory price. Palakpakan po natin si Live Good. Ayan. So what else? Ano po ang mga produkto na meron po tayo? These products are all made in USA. And we are all approved by GMP. It has the laboratory testing for its purity and potency. Apparently, right now, we have 16 product lines of natural food supplements. Okay po. All organic. At lahat po ng mga produkto po natin ay meron pong tinatawag na Certificate of Analysis. At ito pong approved by GMP, the Good Manufacturing Practice, para doon po sa mga nakakaintindi, antindi po nito, mahirap pong magkaroon ng approval na yan. And thanks God, because Live Good, we have all these credentials. So a round of applause to Live Good. Matatakot pa ba tayong uminom? Lahat ng mga supplements po natin ay pumasa sa mga testing at sa mga ahensya na to. Okay. Sa mga regulating bodies po ng health industry. So what are the upcoming products in Live Good? Meron po tayong paparating na collagen peptides. Ito po yung pampabata. Okay. We have here the Nootropic Brain Booster, para makatulong po sa mga nagkakalimot-limot na, to enhance the memory. We have the sleep patches. We also have the energy and focus patches. So these products are actually existing in some other company. And what is the advantage? We are buying this at a wholesale price, at a much lower price. And listen, kung titingnan po natin ng mabuti, itong mga products na to, unti-unti na pong nadadagdagan. At totoo po ang sinabi ng ating CEO na time will come, we will be having 200 plus products, lines and services in the back office. And this month of July, magkakaroon po na tayo nitong mga products na to. Okay, and I'm so excited to use all these products. Okay, now the next question is, how do I order the products? Okay. Paano po yon? Mamimili po tayo if we want to become a consumer or gusto ba natin na maging member. Pag tayo po ay consumer, we pay the products at a retail low price. So kahit po siya low retail price, mababa. Okay. Now, how much more if we become a member, we buy the product at a much lower prices. Wow. So grabe, no? So, and take note, once you become a Live Good member, you will save up to 75% compared to products in other network marketing companies. So obviously, saan ka bibili? Sa mahal or sa mura? Ako dito na ako sa mura, na di kalidad. Okay po. So, para mapatunayan po natin ang kaibahan po na yan, tingnan po natin itong famous CBD oil. Okay. Since this is the kind of oil, no, na products na top selling in America, in Canada, in Australia, in other countries. So in the Philippines, nire-regulate po ito, and let's pray na ito po ay talagang maging legit na sa Pilipinas, kasi hindi naman po ito yung kind of marijuana content na mag-aadik-adik po tayo. These are the form of CBD oil na kung saan iyan po ay medicinal. Okay po. So its price is only $18. Okay, other CBD oil, $89.99 and $79.95, just to mention few. At ang difference ng laki, no, sa atin po ay 750 milligrams. Yung competitor na mas mahal, yan po ay nasa 500 milligrams lamang po. So obviously, napakamura po ng product ni Live Good. Another products that we have here is the Super Greens, na kung saan $18 lang po yan. Tingnan nyo naman po sa competitor. The Athletic Greens, yan po ay $99.99.
The Organifi green juice, it's $69.99. So napaka-practical. Natitingnan po natin, dito na po tayo bibili talaga sa mas mura. And to tell you honestly, yung super greens natin talagang super. Kasi lahat na po ng klase ng mga greens nandiyan. I'm using this product and I'm loving it so much. Okay. So that's it, no? At least may idea na po tayo na totoo po na kapag kayo ay member na Live Good, you save 75% lesser than out in the market. So what about the comparison of the members price and the retail price? So dito po sa multivitamins for women with iron, ang members price po ay $9.95. The retail price is $17.95. So ang laki pa rin no, ng difference. So mamimili po tayo. Kahit retail price, mura pa rin. Okay po, pero mas mura pag tayo po ay member. And the same thing also with multivitamins for men. So another powerful product that we have, I'm loving this most, this is the organic coffee. So the healthy organic coffee, it's only $17.95. Pag binenta mo, it's $28.95. Another one is protein. Ito pong protein na to para po kayong umiinom ng milkshake. Ang sarap po talaga, lalong-lalo na pag malamig na malamig. Members price is $22. Isipin nyo yon. And $34. So makakailang timpla ka niyan, samantalang pag bibili ka ng milk tea, magkano po yun ngayon? So mapapamahal. And yet, hindi pa po siya nutritional. So these are so far the comparison of the members price and the retail price. Okay. So now, the next question is, paano ba maging member ng Live Good? So simple lamang po, no? Number one, mag-register po kayo doon sa inyong sponsors link. Sino po ba ang nag-invite sa inyo sa Live Good? Doon po, ang tawag po namin dyan, powerful landing page or maybe sponsors link. Magbabayad po tayo ng $9.95 para po tayo maging member. So estimate, no, the bracket is nagre-range po yan ng 560 to 580 pesos. Okay po. So since dollar po tayo. And having that, pag ikaw na po ay member, you buy the products at a wholesale price or a member's price. So ang ibig sabihin po ng wholesale price, kahit po bumili lang tayo ng tingi, halimbawa ito pong CBD oil, bibili lang po tayo ng tingi, kahit tingi po yan, bibilhin po natin yan ng wholesale price. Pang wholesale kahit tingi-tingi. Yun po yung kagandahan pag tayo po ay member ng Live Good. Yun po yung mga major benefits. Isa po sa mga major benefits why we are going to join the membership that pays. Okay. And you have to stay active by paying your monthly membership. Understand? Now, let's continue. I have a questions with you. Would you like to earn up to $2,000 or more per month? Gusto ba natin kumita nun? I know the answer is yes. Para dun sa mga interesado pa po, stay muna tayo at pag-uusapan po natin on the second part of the presentations. Okay. So dito, magiging Live Good affiliates na po tayo. Okay. Once you want to earn extra $2,000, you are not just a member. You will become an affiliate member. Now wherein, we also give you the opportunity to earn extra income with the most exciting compensation plan in the industry. Yes, the most exciting compensation plan in the industry. So how to become an affiliate member? Again and again, you go to the person na nag-invite po sa inyo, kunin niyo po ang sponsors link, magbabayad po tayo ng one-time $40 for the business center, at tuloy-tuloy po tayong magbabayad month after month ng $9.95 for the membership. Bakit may ganon? Of course, the same thing with the other subscription industry, like Netflix, like Zoom, like Costco, like kuryente, like sa mga bills natin na pag hindi po tayo nagbayad, putol. So the same thing din po dito sa Live Good. Since tayo po ay membership, okay, do you follow? One time lang tayo magbabayad ng $45 and the rest is paying $9.95 per month to keep your membership alive and active. Hello? And this one-time registration of $40, that's a huge blessings already. Kasi sa dati ko pong kumpanya, alam niyo po, for 15 years, I've been paying this renewal, no? Ng aking pong membership. Nagbabayad po ako, as far as I remember, $25 annual. But with Live Good, it's only one time. It's only one time.
And you will be having the business center. Now, the next question is, what do I get with $49.95? Ano po ang makukuha nyo? Number one, you access to membership club. Ang ano nga po yung ating pong membership club? Dito po, mabibili natin lahat ng mga product lines ni Live Good at ang mga upcoming product lines ni Live Good at a wholesale price. At almost factory price. Hello? Na hindi po maa-avail nang hindi ka member ni Live Good. And number two, you will be given a digital marketing products. Alam niyo po, dito po sa digital marketing products, Petmalo na to, it's more than 100% value for money. Because this is the reason behind. Bakit po ako nag-join kay Live Good? I was so attracted with its platform. Meron po tayong, listen ha, once you join with Live Good with an amount of $49.95, or you may join 1 year, $139.95, makakatipid po kayo ng 2-month subscription. Okay, pag nag-annual po tayo, bayad na tayo. Wala na tayong iintindihan ng buwan-buwan. Now, what is the equivalent? Ano po yung benefits na makukuha natin? Listen carefully. Number one, you will be given a back office. Yung back office na yon, you owe your own username. Meron po kayong password, and everything that you want to know about your business, it is inside your back office. Yung commission mo, yung genealogy mo, everything, the products explanation, the compensation plan, and so on and so forth. Doon po nakalagay po yon. And number two, we will be given a retail site na kung saan mai-enjoy po natin yung pagbebenta ng produkto in 200 plus countries. Yes, in 200 plus countries. At dito po, door-to-door na po ito. Right e-commerce system that the product will be delivered right at the doorsteps of your client. Hello? Through drop shipping system, okay po, nag-order ang kamag-anak mo sa Amerika, papasa kay Live Good, ipapack up ni Live Good, ihahatid doon, ang komisyon ay sa'yo. Ganun po yun, ano, yung number two. Hindi na po tayo nandoon sa panahon na I gonna knock on your door. Diba? Naalala nyo yun? Ano bang product yun? Electro. Nakakalimutan ko na. Nag-i-aging na po tayo. So ganun, wala nang bahay-bahay. Wala ka na rin, hindi ka na rin magbibit-bit ng pagkadami-daming produkto. Retail site store na lang po tayo. Send mo na lang yan in 200 plus countries. And to add on, you know what? We have a very sophisticated back office because we have multilingual back office na kung ang kausap nyo po ay Mexican, Indonesian, Bahasa, iba-iba pong lengguwahe ang nandoon. And number three, meron po tayong napaka-powerful na landing page. Na yung landing page na yan, the moment you share it to your friends, relatives outside the world, okay na nandun po si Live Good, they will register in your back office, connected na po sila sa'yo. And that's it. Doon po sa 3 digital products na meron po tayo, this is, I could say, it's more than 100% value for money. Hindi ka na po lugi saan ka nakakita ng ganong klaseng negosyo. And lastly, you will participate in the compensation plan in Live Good. Okay. So is it clear? Now let's continue. What are the 2 genealogies na meron po si Live Good? Kikita po tayo sa compensation plan ni Live Good because we are structured with the 2 powerful unilevel and a forced matrix system. So dito po sa infinite wide, 10th level dip, ang ibig sabihin po niyan, kikita tayo coming from our own personal directs. So kung wala po tayong directs, wala po tayong in-invite, wala po tayong kita dyan. Ngayon dito naman po sa matrix 2x15, ito naman, maganda naman po ito. Kung dito sa infinite wide, hindi ka kikita kahit kasi wala kang in-enroll, dito sa matrix, pwede kang kumita kahit wala kang in-enroll. So meaning to say, 2 klase po ng tao ang nag-i-evolve dito sa Live Good. Pwede po ikaw ay isang spill creator or pwede din naman po ikaw ay spill maker. Okay po? So ganon. Spill maker, or you can be a spill creator. Antay ka ng spillover, kikita ka. Pero kung gusto mo ng urgent income, because you know what in Live Good, what is the good news? The harder you work, the more driven you are, the more money you get.
Okay po? Pero kung wala ka namang urgency to make money, okay, antay ka lang ng spillover, kikita ka. But for tonight, we gonna be explaining to you na kung talagang ang ating pong adhikain sa buhay ay magkaroon po tayo ng matinding pagbabago, okay, we want to attain a certain level of success in our life, listen carefully because we are here to coach you, to guide you on how you gonna maximize the opportunity and live good. Okay, so is it clear? We are backed up by 2 genealogies. And how does it work? Here we go. So 7 ways to earn and live good. And the weekly fast start, that's number 1. We have here the retail commissions, the influencer bonuses, diamond bonus pool, and diamond crown bonus pool. So ibig sabihin, itong 5 ito, mai-enjoy mo to dito po sa Infinite Wide 10th level dip. So meaning to say, pag wala kang in-enroll, wala kang kita nitong mga to. Hello? Wala kang diamond pool pag hindi ka nag-enroll. Wala kang influencer bonus kung hindi ka nag-enroll. Wala kang retail commissions pag hindi ka nag-enroll. At lalong-lalo na, wala kang weekly fast start kung wala kang in-enroll. So nagkakaintindihan po tayo. Dito naman sa matrix commissions, kakaiba po ito. Kasi pwede kang kumita ng kahit wala kang in-enroll. At ito namang matching bonus, kaya siya ginitna, nilagay siya sa gitna kasi sa matrix commission, pwede ka pang magkaroon ng matching bonus. At dito naman po sa kaliwa, yung Infinite Wide 10th level dip, meron ka pa ring matching bonus. Ang tawag po natin dyan, unilevel bonuses. So para mas maintindihan po natin clearly, pag-usapan po natin yung 4 na mga bonuses. Out of 7, we got to focus on the 4 bonuses that we have in Live Good. We have here the weekly fast start bonuses, matrix commissions, matching bonuses, and then diamond bonus pool. Isa-isahin po natin yan. Hindi na muna natin i-discuss yung iba kasi dito pa lamang po sa 4 na to. These are the topmost priority. Na pag naintindihan po natin ito, hello, fasten your seatbelt. Your life will be changed extraordinarily. Yes, extraordinarily. Okay, number 1, the weekly fast start commissions. Just on the title itself, weekly, ibig sabihin, yung bawat tao na mag-i-enroll sa'yo nitong linggo na to, ang cut-off is every Friday, 3 o'clock. The very next week, kukomisyonin na po natin yan. Sino yung mga taong yan? Yun po yung mga affiliate member na nagbayad po ng $49.95. Hello? Nagbayad ng $49.95, pumasok po sila until Friday cut-off, next Thursday midnight, sisweldohin na po nila yon. Ngayon, meron po tayong ranking positioning dito. At ang level of income will determine depending upon on the ranks. Kumbaga, titingnan po natin itong mabuti. Live Good is like a career. It's like a profession na pag ito po talaga ay kinonsider natin professionally, definitely it will give you a professional income. Hello? Up to 10th level dip, mama-maximize mo yan pag tayo po ay kinarir natin yung business. So unranked, so these are definitely the people who just newly enrolled. Lahat po tayo naging unranked. Na kung saan sa unang tao na nag-sign up sa'yo may $50 ka. But the moment na naging 2 po yan, meron ka ng up to the 2nd level. So nagiging 60% ang kikitain natin if we become bronze. And then if we become silver, bababa na yan up to the 4th level. Total income is 70%. Pag naging gold, that is up to the 6th level, total of 75%. Pag tayo po ay naging platinum, up to the 8th level, total of 78%. Pag diamond, total 8th level, 10th level, 80%. So tingnan niyo po ng mabuti. Napaka-generous po ni Live Good na depende sa ranggo mo, di ba? Ang laki po ng ibinabalik po sa atin. So again and again, who is Live Good? We are the membership that pays. Okay. So, ipaliwanag po natin ng mabuti na ito pong weekly fast start commissions. Hello. The weekly fast start commissions is an income
that we could generate, that we could call it as a now income. Na pag trinabaho natin ito ngayon, kikitain natin to agad next week. At may kinalaman ang rank, ang ranggo mo. Kaya kung gusto nating ma-maximize yung opportunity, we better work hard and work for our promotions. We work for our rank up promotions. So dito, papakita ko po sa inyo a bit on how we gonna rank up the positions. Again and again, $25 bonuses that we will get on every referral. On every referral. Sa lahat ng direct mo, sa lahat ng kakilala mo, nagbayad ng $49.95, you get $25 bonus, no auto ship, no quota, no volume requirements. Yes, no volume requirements. Now, tingnan niyo po itong mabuti. Paano kung nakapag-enroll ka ng 10 tao? You will get $250 direct referral. At the good news is, you can refer unlimited directs. Meaning to say, you can enroll as many as you can. Gusto nyo ba yon? Unlimited nga eh. Infinite wide, unlimited directs. 10th level dip. To maximize the 10th level dip, here we go. The first way is the unranked. Wala ka pang ini-enroll, isa pa lang, first level, $25. Pero pag naging dalawa na yan, meron ka ng first level. Ibig sabihin, may second level ka na. Meaning to say, yung in-enroll ng in-enroll mo, meron kang $5. At madali lang po maging bronze. 2 tao lang. At kahit hindi ka pa lumalayo, diyan ka pa lang sa loob ng pamilya mo, pwede ka nang mag-bronze. Isali mo ang nanay mo, ang tatay mo, bronze ka na. Okay po. Ngayon, tuloy po tayo, no? Mag-rank up tayo to become silver up to the 4th level na po yan. So, 25, 5, 250, 250. So, paano po ba tayo magiging silver? 3 kaparaanan. The first way is to enroll 20 directs. Kaya ba natin ang 20 directs? Of course. So, yan po yung isang kaparaanan. Second way to become silver is meron kang 10 directs na umabot ang total team mo ng 20. That's the common denominator, 20. That is the required number, 20, sa silver. At the third way, okay, the third approach is to create 3 bronzes in 3 different legs. Not necessarily yung directs mo ang nag-bronze. As long as in one enroller tree, meron po diyang lumabas na isa pong bronze. And I hope it's clear. Basta meron kang 3 bronzes in 3 different legs, either your directs or indirects, na meron po tayong 20 total team. And that's silver. So the next one is becoming gold. Up to the 6th level na po tayo. 6th level na po yan. And to become gold, 30 directs with a total of 100. O kaya naman, 3 silver in 3 different legs, total 100. Or a count of 3. 30, 30, 30, 10. Or a combination of everything. Wag lang lalagpas sa 30, bibilangin po ni Live Good yun, kasama po yun doon sa team 100 mo. Are you with me? So next one is becoming platinum. Si platinum masaya po kasi up to 78% na po ang kikitain natin. Meaning to say up to the 8th level na po ang mai-enjoy natin. So to become platinum, number 1, you directs 100 with a total of 500 total team. Platinum is meron po kayong 3 gold in 3 different leg, total of 500 total team. Platinum pwede po account of 150, 150, 150, and then 50. So a total of 500. So these are the 3 different approaches on how we become platinum. So to become diamond, wherein 80%, ibabalik po sa atin yan. Isipin mo yan, 50, 10, 5, 5, 3, 2, 2, 1, 1, 1. So yun po yun. Na kung saan, para maging diamond po tayo, magbibuild po tayo ng 3 platinums in 3 different legs. Total of 2,500. What a leveraging is this? Yung total 2,500, hindi na po ikaw ang nagtrabaho niyan. Tinuruan mo yung entire organization mo to do exactly the same and help 3 different legs to become platinum. And I thank God
Kasi I have my personal enrollee, Charlene Caparoso, now platinum, na nanganak ng pagkadami-daming platinums. And I have my second platinum, personal directs, Ching Narada, who is now platinum. And I have one upcoming platinums. Praise God. Tumatayo ang balahibo ko because this is the most awaited time for me here in Live Good. And I could say this is one of the happiest moments in my Live Good journey to become diamond. 3 platinum members in 3 different legs with a total of 2,500. I exceeded 2,500. I have more than 10,000. Ang kinulang lang po dito yung mag-build tayo ng platinums. And another approach is count of 500. May mga leg tayo na nagpa-power leg, sumusobra pa sa 500, bibilangin ni system up to 500. Hindi susobra sa 500, okay? Kaya 500, 500, 500, 500, 500, 2,500, diamond ka na po. Okay, so I hope it's getting clear. So madali lang po, no, kung titingnan po natin, kaya aralin po ito natin ng mabuti. Kung siseryosohin natin si Live Good, 3 to 6 months or the most is 1 year, Live Good na po, diamond na po tayo. And you will be amazed. Pagkat ba ang kita ng diamond? Tatrabahuin talaga natin yan. Okay, so let's continue. Now, I'm done already in number 1. The fast start weekly bonuses. And now, doon sa number 1, again and again, walang kita pag hindi nag-enroll. Pero dito sa pangalawa, ito na po yung masaya, matrix commissions. Ito na po yung kahit wala kang in-enroll, pwede ka pong kumita. Kasi sabi po sa matrix commissions, when you lock in your position in Live Good, you are given a business center in our fast-filling 2x15 matrix, na kung saan they will be placed in the matrix under everyone who is already there following their enroller. Merong time elements involved po dito na pag maaga ka pong nag-pre-enroll at nag-sign up ka, binayaran mo, in-upgrade mo yan hanggang Friday 3 o'clock, nauna kang nag-pre-enroll, pagdating ng cut-off, tapos lalapag kang kauna-unahan dito po sa matrix sa ibaba ng upline mo. At ang maganda po dyan, whether you like it or not, malalagyan po tayo ng spillover. Hello? At dito po, sa lahat ng mga tao na nalalaglag sa organizations mo, as long as nagbabayad po sila ng $9.95, meron pong 25 cents dollar na ibinabalik po sa atin ni Live Good. Ngayon, tingnan nyo po ulit to. Another slides para mas clearly po natin ma-figure out. You are here on top. All the people underneath, you are given 25 cents dollar sa lahat ng mga nagbabayad ng $9.95. So, ibig sabihin sa 2x15 matrix commissions, kahit hindi ka nag-enroll, pwede kang kumita. Totoo. Ngayon, si matrix commission, para po natin ma-maximize, the same thing with number 1, with the weekly fast starts, may kinalaman na naman si rank. Kaya dito, let us be rank up oriented. Maging particular po talaga tayo dito sa ating pong ranking promotions. That is our target, to really be very particular. Okay? Na mag-focus po tayo sa ating pong rank up promotions. Wag lang po tayong makontento na unrank tayo. Kasi si unranked dito sa matrix commissions, hanggang 12th level po tayo dyan. Si bronze naman at saka si silver, hanggang 13th level, meron pa tayo. At pag gold platinum tayo, hanggang 14th level. At pag diamond tayo, hanggang 15th level. Anong ibig sabihin po nito? Okay, listen carefully. Ang level po na binibilang ng ating pong system is up to the 15th level, depending upon on your rank. So pag unrank po tayo, alam na natin anong ibig sabihin ng unrank, right? Walang in-enroll. So up to the 12th level, meron tayong 25 cents. And the reason behind bakit ko po nagustuhan ang network marketing, remember, I was an accountant.
I am an accountant. Pero 15 years ago, ang nag-attract po sa akin sa network is yung salitang leverage, yung salitang duplicate, yung salitang exponential growth. Na kung saan ako to, mag-isa ako, mag-enroll ako ng dalawa, tuturuan ko yung dalawang kumuha ng dalawa, at turuan lahat silang kumuha ng dalawa, kahit sa dala-dalawa pa lang, na hindi naman tayo nililimitahan kung ilan ang enroll natin. Pwedeng 100, pwedeng 1,000, as many as you can. But we are focusing on counting of 2. With the 2 people na nag-duplicate, 2 becomes 4, 8, 16, 32, 64, 128, 256, 512, 1,024, 2,048, 4,096 on the 12th level. Summarize po natin yan. I-summation po natin yan. 4,096 up to the top. That is 8,192. I-multiply niyo po yan ng 25 cents. Magkano ang total potential income dyan? That is $2,047.5. Yes, $2,047.5. Pero kung magbo-bronze at magsi-silver tayo, bababa yan hanggang 13th level na kung saan doble ang income natin. Hello? At pag tayo ay nag-gold platinum, bababa na naman yan hanggang 14th level. At pag tayo ay nag-diamond, ito yung masaya, hanggang doon sa 15th level, and the potential income is 16,383.5. Alam nyo, nung nakita ko po ito, kinilig po talaga ako. Kinilig po talaga ako. With 1 and 2 pa lang, sulit-sulit na po. But wait, there's more. Meron pang isang nakakawindang. Ito po yung number 3 na hindi po ako pinatulog. This is the matching bonus of Live Good with 5 generation dip. Ano po ibig sabihin nito? Sa lahat ng dinirect mo na ikaw ang nag-enroll, dinala mo sa Live Good, 50% ng income nila aakyat po yan sa inyo. Yung kinita nila sa matrix, aakyat po yan sa inyo. Okay. So paano po yan nangyari? Pagpalagay natin, ito yung mga directs mo. Kumita ng 1,000, 500, 100, 200, infinite wide, as many as you can. Kalahati nun, akyat ng akyat sa'yo. Palakpakan nyo naman si Live Good. Woohoo! 5 generation dip. Ano to? Dito po ako mas na windang. Grabe. Na kung saan dito sa 5 generation dip, akala ko yung personal direct na matching bonus, pet malo na. May isa pang mas pet malo. Ito yung 5 generation dip. Kasi dito sa 50% on your personal directs, meron tayong 5 generation na nagdedepende po yan sa ranking mo. Hello? Meron kang silver generation, 10%, gold generation, 5%, platinum 5%, diamond 3%. So these are the bonuses that we will get on the generations. Ito lamang po, although this is a bit sounds confusing, kasi kahit nga yung ating CEO, kung nakinig po kayo, sa kanya pong explanation, natatawa siya no? Kasi talagang sa unang tingin, parang ano daw? Pero para mas madali pong unawain, ito lang po ang sasabihin ko sa inyo. Kung magkano ang matching bonus mo, okay, sa direct mo, alam nyo po ba na magta-times 3, ta-times 4, magta-times 5 yan. Depende sa ranggo mo at depende sa dami ng leaders na na-build mo sa ibaba mo. Hello? Are you with me? So that's it. So para mas maintindihan po natin ng konti, the personal directs meron ka pong 10 na ang kanilang pong team ay 10. Meron po silang matrix income na 100. $100. Kalahati sa'yo, 50%, di ba? $50 yun. 50 times 10, ang total income mo is 500. Ganun lang po yun. However, on your second generation silver, 10 sila. Okay? 10 na directs mo. Silver. 100 ang team niya. Ang matrix income ng mga yon is 100. Sa 10%, no? Ng $100, that's $10. 100 nga sila Kaya meron ka na naman dyan
$1,000. So ano po ang napakaganda po dito? Galingan po nating mag-build ng marami pong leaders. Bilisan po nating mag-build ng mga leaders. Let us pursue and helping our team reach their goal. That's it. Grabe. So palakpakan nyo naman po si Live Good. So that is up to the 5th level depending upon on your ranks. Okay. So pinakita ko lamang po sa inyo ang nakakawindang na matching bonuses na nag-generation dip up to the 5th level. So to give you an example, kagaya sabi ko kanina, to become bronze, kahit hindi ka na muna lumayo, unahin mo muna talaga ang pamilya mo. Pagsisisihan mo pag sila hindi mo inuna. Lalong-lalo na kung sincere ka na gawin talaga tong business. So 2 bronzes in the family, syempre bronze ka na, the potential, pag sinabing potential, pwedeng mangyari pag napuno na ang matrix. 4,095, tapos yung dalawa mo, nanay at tatay mo, 2,047 ang potential income nila. Eh di ba meron ka pang 50% na matrix? So magkano yon? 2,047 uli. Magkano ang total income yung tatlong mag-anak? Nanay mo, tatay mo, ikaw. $10,238. Palakpakan nyo naman po si Live Good. So how much is the total monthly income? That is $573,000. What is the purpose of showing this projection to you? Because we need to project the life that we have. Okay. Sorry. Nag-unstable po ang ating pong internet. Okay. So, nandito na po tayo sa matching bonus, right? So, what about if nag-enroll po tayo ng 20 directs? 20 directs. Na kung saan, mga unranked pa yan ha, unranked. Meron kang 50%, 20 Okay. Can you hear me now? Kung kailan ba naman nandito tayo sa masarap na usapin, ano? Naririnig niyo po ba ako? Hello? Can you hear me now? Okay, so kung kailan ba naman masarap, no? Ang usapan saka naman nagpapasaway to si si internet. Okay po. Siguro malapit na ang bayarin ko. Coach V, excuse me po. Coach, pwede pong phone na lang po gamitin niyo. Ako na lang mag-operate sa PowerPoint para hindi masyadong malakas yung Okay, para about di pa ako mawala. to finish naman na to.
Sige. Okay po, sige po. Okay, pag nagloko pa, ikaw na ang mag-navigate, okay? So naririnig niyo pa po ba ako? Can you please okay? So naririnig niyo po ako? Okay. Here we go. Nasaan na tayo sa 20 directs? Okay. Sorry po, no? So dito, let's continue our projections, no? Giving you some sort of example. Let's just play with numbers. So ipagpalagay natin, nag-enroll po tayo ng 20 directs na mga unranked. Meron po tayong potential income dyan na $20,475. That's it. So yun po yun. Ngayon, okay po. So what about if nag-enroll po tayo ng 30 directs na kumikita po sila ng $6,000. $6,000 ang kinikita ng 30 directs mo times 3,000 kasi 50%, yan po ang kikitain po natin. So magkano po ang sa inyo dyan? Meron kang 3,000 times 30 and that's it, $90,000 US. So with that, pwede bang palakpakan po natin si Live Good? Ngayon, I have questions with you. Sa pinakita ko po dito, magde-direct po ba tayo? Hello? Mag-i-enroll o aasa lang tayo ng spillover? Anong mas maganda po dyan? So now, okay, so let's continue. Let's continue. Ako po'y nagugulumihanan dito sa aking slides. Okay, so let's continue now. So we're done on the matching bonus. Okay, so now the last that we're going to explain is the diamond bonus pool. Ano po yung diamond bonus pool? Yung kita po ng buong mundo, no? 2% of that, ina-allocate po yan sa lahat ng mga qualified diamond ranks. Paghahati-hatian po yan. At sa ngayon po, pumapalo po yan ng $6,000 to $9,000 on a month. Hello? Kahit $5,000, magkano na po yun? Nasa 250,000, 300,000 pesos. Okay na ba yun? Yun yung kikitain ng diamond bonus pool. Pwede po bang mag-type po kayo sa chat box? Sino po sa atin ang gustong mag-diamond? Can you please type on that chat box? Sino po ang gustong mag-diamond? Hello, hello, hello. Type po kayo dyan sa chat box. Sino po ang gustong mag-diamond? Okay. So anyone? So grabe, no? Very amazing po talaga si Live Good. So okay. So nagmo-move po ba ang aking slides? Nakikita niyo po ba? I want to become diamond. Leonso Dagkutan. So who else? So nakikita niyo po ang slides ko? Live Good Fam? Can you see my slides? Hindi. So Nikki, medyo unstable talaga ang internet. Ikaw na po ang mag-slideshow. Wait lang ha. At gagawin ko ng... Ikaw na mag-slideshow, Nix. Pero you can hear me naman po. Tama. I-stop ko na to, Nix, no? Yes. Okay. Okay. Sige. Sorry ha. We have to find solution to the problem that we have right now. Okay. Talaga naman. Okay, nasa diamond bonus pool na tayo. So I'm asking everybody who want to become diamond, you type now on the chat box at babasahin ko po yung inyong mga declarations dito. Okay, sabi ni Asterio, okay. Sabi ni Tata Rich, I want to become diamond. Si Jocelyn Cabugas, I want to become diamond. Clyte, yes, Coach V. Yes, diamond. Justdado Fernandez, okay. I want to become diamond. Sabi ni Alwin. Okay, so yung iba ayaw maging diamond? Yes na yes, sabi ni Abraham Salomon. So, ibig sabihin, no? Thank you, congratulations sa lahat po ng mga gustong mag-diamond. Si Gerardo Combate. Okay. So, si Alet Albano.
So sa lahat po ng mga nagpakita na gusto nilang maging diamond, isa puso nyo po yan. Kasi alam nyo, mararating at mararating nyo po yan. Yes, partner Annie Kimpi. Me. Yes. Amen to that. Yes na yes, sabi ni Junior Soto. So napakasarap po maging diamond. Ano po? Kasi para na tayong co-owner ni Live Good. So yun po ang kagandahan po dyan. Okay, so we're done already on the top 4 compensation plan of Live Good. And now, next slides. Ito po yun. Napakaganda po ng pay plan ni Live Good. Next slides, please. Meron po akong ipapakita po sa inyo. Ito pong ipapakita ko po sa inyo is what we call strategy. Siguro po sa napakagandang compensation plan ni Live Good, pwede pong sabihin natin, grabe naman yan, totoo ba yan? Parang it's too good to be true. But you know what? It's too good and it's true. Totoo po to. Pero, meron po akong idadagdag. Kasi di ba po, sabi nga, pwede kang kumita daw ng kahit hindi ka nag-enroll. Totoo po yun. Meron po talagang matrix. May mga kasamahan po ako dito, kumikita po ng $400 na bronze pa rin. Hindi pa po silver. Upcoming silver pa lang. Pero mind you, $400 matrix, $300 matrix, $100+ matrix. Kaya totoo ang matrix. Kaso nga lang, hindi sa lahat eh. Meron kasing iba na mapupunta ka talaga depending sa timing mo. Kung matagal kang pumasok, kailan ka pumasok. Para kasi tayong, ano yan eh, yung binhi na hinasik ng Diyos, kung saan-saan napunta, may napunta sa batuhan, napunta sa katubigan, sa putikan, sa magandang soil, iba-iba po yan. Pero sa napakagandang opportunity ni Live Good, I want you to realize, I want you to analyze, and I want you to internalize this one. Kasi sa napakagandang opportunity natin dito sa Live Good, may mga bagay-bagay tayong dapat ayusin. Diba? Number 1 is the mindset, the skill sets. At ito pong ipapakita ko sa inyo, this is all about the strategy. And I'm gonna show you something, a strategy that will help you maximize the earning potential in Live Good. Na hindi lang naman kayo tuturuan para maging spill waiter. Bakit hindi natin to pagtulong-tulungan na maging spill creator? Kasi pag hindi natin to pagtulong-tulungan at ang isang upline lang ang magtratrabaho, baka kuba na yung upline natin, lawit na ang alangala, wala pang dumarating na spillover. So, Live Good is an opportunity of a lifetime na napakadali na sa halagang $49.95, pwedeng baguhin ang buhay natin ng 180 degrees. So, I gonna introduce to you the power of 2. My question, can you enroll 2 personal directs in your first week? Hello? Kaya bang mag-enroll ng 2 sa unang linggo mo? What's your answer? Yes. Yes, thank you, Art. So ngayon, tingnan, pakita natin dito next. Halimbawa, first week, ikaw to. Nag-enroll ka ng 2. Oh, 3 na kayo. Paano kung yung 2 na yan, tinuruan mo na mag-bronze din on their first week? And on their first week, tinuruan pa rin down the line. Sige nga, ibaba mo nga, Nix, na lahat is nag-i-enroll ng 2 on their first week. On their first week, baba ng baba, week 4, week 5, week 6, week 7, week 8. Ayan no, week 8, hanggang week 15, you know what? That's a total of 65,534. Puno na ang matrix. So, ibig sabihin pala, mas madali palang mapuno ang matrix pag tulong tayo. Hello? Hindi lang isang masaya. Everybody is happy. With this strategy na power of 2, but I'm not telling you na 2 lang ang i-enroll mo. Kasi kung seryoso ka talaga at gusto mong mag-rank up, hindi ka makukontento sa 2 lang. Natapos mo yung 2 sa unang linggo mo,
Next week, enroll ka ulit ng 2. Next week, enroll ka ulit ng 2. Next week, enroll ka ulit ng 2. Pero kung magaling ka, kaya mo mag-enroll ng 10 in just 2 days, why not? In 1 week time, kaya mo mag-enroll ng 30, why not? Pero ang pinakikita po namin sa inyo is something attainable, doable, duplicatable that we are going to enroll 2 person in our first week, become bronze in our first week. Pass it on. Ituro natin sa baba. Hello? Are you with me? Ano yan tumutunog na yan, Nix? So now, let's go to the next slides. So yan, ang pinakita po natin dyan is dala-dalawa. So anong mangyayari dito sa dala-dalawa na yan? Down the line, pakita natin, Nix. Diba sa first, second, third, hanggang doon sa pinakababa, magkano po ang kikitain natin yan? 25 cents lang yan, ano? Lumalaki, umaabot ng 8,192 dito po sa 15th level. Pero pag times 2 natin yan, inad natin from bottom to top, that is a total of $16,300 plus. And this is the power of 2. This is the power of 2. Kaya, sa napakagandang opportunity natin dito sa Live Good, wag lang po tayong makontento na mag-antay po tayo ng spillover. Kasi po, totoo na merong matrix, totoo na may spillover, pero hindi po natin yan control. We cannot control the people who will fall in our organization, but we can control on how many action plan or how many activities we are going to do in our daily life with Live Good. Hello, so next po. Okay. Because of this, I was totally inspired. Gumawa po ako nitong tagline na to, no? Ito po yung tinuturo ko sa team ko. Na wag lang po tayong mag-attract ng walang gagawin. Kasi sa totoo lang, pwede po tayong dumami na ang mindset natin walang gagawin, aasa sa matrix, pero napaka-weak ng foundations nun. Isipin mo, lahat walang gagawin, nag-aantay ng matrix. Pag nainip ng 3 months, 5 months, titigil na, walang pundasyon eh. Hindi nag-a-attend ng Zoom. Sila din yung unang mag-aayaw. Kasi ano nakikita nila? Wala. May belief level na nabibuild? Wala din. So anong susunod nun? Saan nakatingin? Nakatingin sa income. Walang income. Wala, laglag. Sorry po This is my point of view. Now, basahin po natin lahat ito. This is our tagline, Live Good Soaring Eagles International. Go for bronze on your first week, pass it on and maximize the matrix. So kung lahat po tayo naka-mindset na lahat po tayo ay magbo-bronze in our first week, iduduplicate natin, doktrina sa lahat ng team natin para mapabilis mapuno ang matrix, lahat tayo magbo-bronze in our first week, puno agad ang matrix. Lalong-lalo na kung hindi tayo huminto mag-enroll weekly ng dala-dalawa. Minimum. Hello? What a great platform. So memorize po natin yan Go for bronze. Basahin po natin lahat, no? Go for bronze on your first week. Pass it on and maximize the matrix. So with that, palakpakan po natin si Live Good. Now, let's go to the next. Alam niyo po ba na hindi lang po tayo limited to 2? We can enroll 10. The magic of 10 na itinuturo sa atin ang mga apply natin. What will happen if we observe the power of 10? So you just imagine you are there on top. Nag-enroll ka ng 10 on your first week, on your first month. At dinuplicate mo yon, don't you know that enrolling 10 is the backbone to become silver? And if you teach these 10 people to do also enrolling 10, 100 people, you are already gold. Gold ka na sa second month mo. Paano kung hindi ganon? Pwedeng 1 week pa nga lang gold na agad eh. Like what happened to me. So third month, $1,000. On the fourth month, that is 10,000 members. Magkano kita, Nix? That is $2,500. Pakita nga natin, equivalent down the line, the next slides. Ayan po,
Sige, pakita natin yan. Tuloy-tuloy. That is $2,500. Sa 10, maliit lang muna. Sa $125 na. Sa third month, $250 na. Padami ng padami. Kung na-duplicate tayo ng pa-10, $2,500. Fourth month pa lang, kumikita na tayo ng $2,500. We can always play with any numbers that we have here in our mind. But the point is, the proper duplication is at work. We always duplicate all the way to the top. Ano ang na-duplicate natin? Nagmamatter yun. Magduduplicate ba tayo ng walang gagawin o may gagawin? Mag-i-enroll o mag-aantay ng spillover? Spill waiter or spill creator? Mabilis mapuno ang matrix o mag-antay ka ng siyam-siyam? Hello, I hope that I'm getting it through. Okay po. So next slides. Almost done. How does the matrix works? Para dun po sa ating pong mga guests, you go to the person who invited you. Mag-pre-enroll na po kayo. Alam mo, free temporary positions, wala pong bayad. Wala pong bayad. Kunin mo yung landing page, yung sponsors link, mag-pre-enroll ka, mag-asep ka, pag-isipan mo po talaga na mabuti. Mag-search ka sa YouTube, attend ka ng Zoom, hanggang maintindihan mo and make a decision before 3 o'clock on Friday, bayad ka na. Kasi sa lahat ng mga taong kumosisyon under sa iyo, sasabihan ka ni Livegood, si ganito si Maria, ganito na ang mga pumasok sa inyo. Pero hindi mo yun guarantee na downline mo lahat yun. Tinutuhog tayo ni Livegood in a strong power line, okay? Na kung saan, pinakikita sa atin ganito na kadami ang nag-preposition. At malamang, isa sa kanila is nasa ibaba mo. Hello? Kung tayo po ay nag-commit na mag-get started. So with that, that's how the matrix works. The earlier you lock in your position, the sooner you will put in the matrix under your upline. Okay. So that's it. Next. Maganda po ba ang opportunity? At dahil po dito, pre-project po ni Livegood na in 1 year time, 2022 December to 2023 of December, we will be having like 300,000 to 1 million members. But you know what is the good news? Congratulations to Livegood. Dahil sa 7 months pa lang, nasa 500,000 members na po tayo. And we are still called to be the pioneers. And we are still at the tip of the iceberg. The next big thing will happen because in the next years to come, we will be having like 100 million to 1 billion of members here in Livegood. Palakpakan nyo naman po. Congratulations, you are here in Livegood. You are part of the pioneers. So ngayon, to give a clarity, ano ba ang ginagawa natin dito sa Livegood? We are building a huge community of people to become an affiliate member of Livegood, okay? To enjoy the membership that pays and enjoy the potential income that we have in Livegood, maximizing the platform that we have. Wow. So you are part of that movement, a global movement of changing people's lives. Palakpakan po natin si Livegood. Now, the next question is, meron na bang kumita? Next slides, please. Isipin mo, may kumita na ba? Yes, there is. Yung ating upline dito po sa Pilipinas, the first diamond, Coach Fernan Santiago. The amount you see on screen is understated. So what about the next one? We have here our crown diamond, Tim Miller. Si Tim Miller, sobrang inspiring ang story niya. He is a man who used to be homeless 7 months ago. Broke na kahit pambili ng cellphone, wala. But right now, he is already a crown diamond. More than that amount ang kinita na niya. And another one, we have here our diamond upline, Jesse Garcia. Magkano po ang kinita niya? Next slides, please. Ayan, oh. So, Livegood delivers. Livegood is real. Si Livegood ay totoo. Okay po ba? So nagustuhan niyo po ba ang napakinggan niyo for tonight? Okay. Ngayon, next slides. I have these questions to you. I gonna tell you this. I have 4 reasons. We have top 4 reasons. Of the many reasons why you are going to join in Livegood, top 4, ito po ang sasabihin namin sa inyo. Number 1, we just launched officially, globally.
We just officially launched globally. Number 2, we offer you the high quality and very affordable products. Number 3, the marketing system, tools, and trainings. And number 4, a simple, powerful, lucrative pay plan. So these are the top 4 reasons na sana po mag-inculcate sa mind po natin that these are good enough among all the other huge reasons bakit po tayo magjo-join sa Live Good. Now, I have questions for you, particularly doon po sa aming mga guests. Are you A, B, or C? A, you want to become an affiliate member at magbabayad kayo ng $139.95 for annual or $49.95 monthly, okay? Na magbabayad ka lang ng $9.95 per month. Letter B is you want to become a member na babayaran mo is $9.95 only. Or letter C, you just want to become a retailer. So sa lahat po ng mga sumagot, type po kayo dyan kung ano po kayo. Are you A, B, or C? So regardless of your choices, you go back to the person that invited you. Sabihin niyo po sa kanila if you are A, B, or C. So congratulations. Actually, we're done. So next slides. Meron po tayo ditong disclaimer, no? The information contained herein has been provided as information service only, not a financial or medical advice. The accuracy or completeness of the information is not warranted and is only as reliable as the sources from which it was obtained. Also note that delivery or courier fees are not inclusive to product pricing. So, ibig sabihin po, yung mga presyong binanggit po namin sa inyo kanina, hindi po kasama ang freight costs. Siyempre, galing po yan sa Amerika, magbabayad tayo ng freight charges. Pero nevertheless, mura pa rin kasi factory price, wholesale price na bili natin si Live Good. And in addition, you have to keep your monthly subscription active, no? And it is a requirement for us to enjoy the income here in Live Good. So I hope it's clear. Okay, last slides. Thank you. I want you to end this way. Napakaganda po ng vehicle natin. So what we are going to do now is focus on ourselves and we will attract who we become. So again and again, sa napakagandang opportunity ni Live Good, our assignment is to work on ourselves and convert ourselves to be the best person that we wanted to be because we are going to attract of who we become. So ngayon, we're done. Palakpakan niyo po si Live Good. Pero bago po tayo maghiwa-hiwalay, meron po akong tatawagin ngayon dito. Can you please show the screen of your mama? The platinum rank, Nix. So ito pong tatawagin ko. Grabe po, no? Antindi po ng kanyang struggles. We've been together for more than 10 years. Okay po. Hindi lang po kami naging business partner, but she was like a family to me. Her story is really very, very inspiring. That doon po natin makikita na si Live Good talagang pwedeng baguhin po ang buhay natin sa mga tao pong maniniwala. So ngayon, hindi ko na po patatagalin. My personal directs, no? The newly promoted platinum, mainit-init pa, kagabi lang. Okay po? No other than platinum, Ching Norada! Palakpakan naman po natin, Live Good family. Pakinggan po natin yung kanyang story na kung nagawa niya po ito, no? Kaya po nating gawin. So ayan, Coach, come in! Ayan, magandang umaga kahit gabi na, ano po? At salamat po sa Lord kasi Mentor V, talagang maghapon yata ako ngayon. Sobrang sama-sama ng pakiramdam ko. And then kanina, akala ko hindi na ako makapagsalita kasi talagang sobrang sama ng pakiramdam ko. Pero I asked a strength from God. Sabi ko, Lord, kailangan ko mag-share, kailangan ko mag-inspire sa mga tao na kagaya ko. So, ayun, ang hirap pagka medyo hindi magaling pakiramdam mo, para na may mental block ako, pero sige lang po. So, sa hindi pa po nakakilala sa akin, ako po si Ching Norada, single parent po ako, o balo po ako for almost 18 years na po. May dalawa pa akong anak at
2 apo din po, ano? So dumating po si Live Good sa akin February, at sobra po ang pasasalamat ko sa aking mentor V na naging instrumento po ni Lord, ano po, para makilala po namin si Live Good. At dumating po si Live Good sa buhay namin in a right perfect timing po talaga. Ano po, dahil nung panahon pong dumating si Live Good, ay talagang sobrang broke po namin. Ano po, sa hindi pa po nakarinig ng aking kwento, talagang paalis na kami sa bahay noon, hindi nga po kami makaupa. Pero salamat po sa Panginoon dahil niligtas po ako ng Lord through this company. At ngayon po ay salamat po dahil sobrang laki po ng pagbabago na nangyari po sa buhay namin ng aking mga anak at ng aking apo po dahil po sa Live Good. Ano po? So ang masasabi ko lang, gaya po ako dati na sorry po, talagang masama yung aking pakiramdam. Gaya po dati na talaga pong takot po akong lumabas. Takot po ako sa mga sasabihin ng ibang tao. Dahil ako po ay full-time na worker sa church. Ako po ay isang literature evangelist. At lagi kong excuse yun sa aking mentor na hindi talaga ako pwedeng mag-post sa Facebook. Hindi ako po pwedeng lumantad kasi bawal po sa aking work. So, dami ko pong excuses noon. Pero nakipag one-on-one po ako sa Panginoon. Nasabi ko, Lord, i-guide niyo po ako. Ipakita niyo po sa akin kung itong Live Good na ito talaga ay sagot niyo sa aking panalangin. At tulungan niyo ako, Panginoon, na magkaroon ako ng courage na lumabas. At alam niyo po anong pinakita sa akin ng Lord. Dahil umiyak ako sa Panginoon that time, sabi ko, Lord, 18 years na po akong living by faith. Sa totoo lang, napakahirap po maging mahirap. Napakahirap maging single nanay. Ako lang po mag-isa nag-aanap buhay. And then, yung aking panganay po ay hiwalay sa asawa na sa akin din po may 2 anak. Sobrang hirap, hindi po talaga madali. At umiyak ako sa Panginoon nung pumasok yung 2023. Sabi ko, Lord, bigyan niyo po ako ng break na makaahon naman po kami sa kahirapan. At hiningling ko sa Kanya na sa taong ito, hindi lang po yung relation ko yung mas lalong maging close sa Kanya, kundi hiningi ko talaga sa Kanya na, Lord, ngayong taon na to, makalaya kami sa kahirapan, makalaya din ako sa mga pagkakautang. At alam niyo po, nung dumating po ang chat ni Apbi sa akin, dahil magkasama nga po kami yan sa dati naming company. At nung sabi niya sa akin, basahin mo na yan, ang bawat minuto dito ay mahalaga. Hindi ko pa yun maintindihan nung una. Pero ngayon nauunawaan ko na kung bakit dito sa Live Good, bawat segundo po talaga ay mahalaga. Kasi ang ino-offer po ni Live Good sa atin is a very life-changing business po. Talagang babaguhin po yung buhay natin. At salamat po sa Panginoon dahil ginamit niya po si Mentor V para po makilala ko si Live Good at dumating po si Live Good sa buhay namin. At ngayon, kung gaano po ako kahirap dati na sabi ko nga, talagang kaliwat kanan yung utang. Tapos alam ko marami po makaka-relate sa akin dito bilang single nanay, hindi po talaga madali. Na pagdating po ng date ng 25, mainit na po yung ulo ko. Nakakawa po yung mga anak ko kasi madalas po talaga hindi na ako makakausap ng matino. Kasi syempre iniisip ko na bayarin na naman ang bahay, bayarin ng tubig, kuryente, hindi ko alam saan ako kukuha. So alam niyo po, ganon yung mga problema. Bibili ka ng bigas, kakainin nyo maya-maya. Isipin mo na naman, kailangan makabili uli para may makain ulit yung pamilya ko. At wala po talaga akong ibang inaasahan, kundi sarili ko lang po at ang Panginoon. For almost 18 years ng buhay ko, nabuhay po kami dahil lamang po sa biyaya ng Panginoon. At wala naman po akong natandaan na ginutom kami ng Diyos. Yes, hindi madali ang maging single parent, pero hanggat kasama mo ang Panginoon, nakakaya sa tulong ng Panginoon. At tinugon po ng Lord yung aking prayer. Nung hiniling ko po sa Panginoon, hindi ko po akalain nung February 15 this year, dating po si Live Good sa amin. At ngayon po, nung nag-join po ako ng February 15, sobrang gaan po niya kasing i-work out.
sa lahat, sa dami po ng networking companies na napagdaanan ko, dito lang po talaga ako hindi nahirapan. Parang ang dali-dali niyang i-work out. At alam niyo po, ang tanging sekreto lang po na maititip ko po sa inyo, kasi hindi pa ako pwedeng maging mahaba, di alam ko pag antok na rin po yung iba. 3 bagay lang po ang iiwan ko po sa inyo ngayong gabi na naging sandata ko po. Ano po, dahil wala naman po talagang sa buhay na to ay walang madali. Kailangan po talaga natin magbanat ng buto. Dahil sabi ko nga kasama na po yan kasi ng sasumpa sa atin ng Lord nung magkasala ang ating ninunong si Adan tsaka si Eva, di ba na kailangan natin magbanat ng buto. Alam niyo po, ang sekreto ko lang, luhod, prayer, plano, and then execute. Kasi pag nananalangin ka kapatid, at nagpaplano ka, ituturo ng Diyos yung direksyon sa'yo. Kapag nananalangin ka sa Panginoon, Lord, tulungan niyo ako kasi wala akong bagay na kayang gawin kung wala ka. Panginoon, ikaw lamang ang pag-asa ko, ikaw lamang ang sekreto ng tagumpay. Nasa iyo lang, Panginoon, ang tagumpay ko. Lord, ito po yung plano ko, Panginoon. Magpapalipad po ako ng landing page ngayong gabi sa 50 katao, sa 30 katao. Lord, i-guide niyo po ako. Kung sino po sa dami ng friends ko dito sa Facebook, kung sino po sa mga kaibigan ko ang padadalhan ko ngayong gabi. At alam niyo po, dahil nagnanalangin ka, hiningi mo yung tulong ng Panginoon, ituturo ng Lord sa iyo ang direction. Hindi lamang po direction, ibibigay din ng Panginoon sa iyo yung determinasyon mo. Ibibigay din sa Panginoon sa iyo kung paano ka mananatiling maging matyaga, at maging matiisin. Dahil kung hindi, gi-give up ka. Panghihinaan ka ng loob sa mga taong magto-turn down sa iyo. Panghihinaan ka ng loob sa mga taong magsasabi sa iyo na one year lang yan, wala na yung company na yan. Okay? At panghuli po, i-execute mo po kung ano yung pinag-pray mo at yung pinaplano mo. We need action. At natutunan ko sa aking mentor V na lagi niyang sinasabi sa akin dahil ang dami kong excuses noon. V, nahiya ako umarap sa camera, hindi ko kaya yon. Lagi niyang sinasabi, partner Ching, tuldukan mo na ang kahirapan sa buhay mo. Declare no excuses. Sabi niya, hindi mo minaximize yung time ninyo, which is true. Mentor V, thank you so much kasi tsinagaan niyo po ako. At wala akong natandaan na pinagalitan mo ko. Kahit may mga panahon na medyo hard na yung medyo may diin na yung salita mo, pero hindi ka nagalit sa akin, kundi tsinaga mo ako kahit sa mga panahon na ayoko pang lumabas sa comfort zone ko. Mas nauunahan pa ako doon sa hiya ko. Maraming salamat sa iyo, salamat sa Panginoon na ginamit niya po yung buhay ninyo para nasa live good ako ngayon. At salamat din po sa Panginoon for all those people behind this, well, kala mo naman diamond na, no? So, thank you din po sa Lord for all those people aside from Mentor B, yung mga down the lines ko po ng Inspire the World team. Ang akin pong upline dati sa dati naming company ni Apbi na i-mention ko po talaga siya dito first time kong i-mention si Jimmy Tagala Jr. na siya po talaga ang nag-decide na sabi niya sa akin, Tita, ako naman ang magpapadown sa iyo ngayon. Gusto ko po kitang tulungan. At ang OFW ko sa kina Ma'am Nancita, ito po kasi yung talagang nag-boom, itong 2 tao lang na to nung umpisa. 2 leg lang po. Katunayan po, ang naging directs ko lang po talaga ay 5. Kasi winork out ko po yung sa anak ko. 5. At yung 2, nagme-maintain lang. At yung 3 lang po talaga ang working sa akin. At alam niyo po, ang Live Good ay regalo ng Panginoon sa amin. Dahil ginamit niya po yung dati kong upline down sa pamilya na sila mismo yung naniniwala po ako na si Lord yung gumawa para sila mapunta, sila mismo mag-decide na magpa-down sa akin. Dahil sila po nagbigay sa akin ng volume po under po ng mga Tagala family. Salamat po sa inyo. Andin yung OFW ko po na tsinaga ko si Ma'am Nancita, kakachat, niluhod ko sa Panginoon yan kasi nung una nire-reject niya ako. Sabi niya, okay na ako Ma'am Ching, mayroon na akong business, ayos na ako dito. Pero talagang kinulit-kulit ko siya
habang kinukulit ko siya, nananalangin ako, iniiyak ko sa Panginoon, Lord, tulungan niyo po ako i-convince itong taong ito, makita niya, Panginoon, kung gaano po kaganda ang opportunity ni Live Good. At alam niyo po, pinasahan ko siya ng mga video at isang araw, bigla po siyang, siguro napanood niya, bigla siyang nag-message sa akin na kinausap na rin daw niya yung mga down the line niya na magli-Live Good na po sila. At after po noong nag-build na po yung tatlo ko, nag-focus na po ako doon, under doon sa panganay ko at siya po yung aking win-workout. At sa biyaya po ng Panginoon, binigyan din kami ng Panginoon ng isang leader na malupit. Na bukas daw po, Mentor B, siya daw po ay mag-gold na. Siya na po ay mag-gold na. I-mention ko po dito, kumpare ko po ito, si partner Simeon Tableso po. Talagang grabe po sipag. Sobrang sipag, sobrang grabe po. Nakaka-meeting ko sila kagabi at nakakatuwa po sila. Sobrang sabi nila, isasaturate daw po nila ang buong Nueva Ecija. At malayo daw po yung 1 month na hindi nila masasaturate yun. So alam nyo po, mga Live Good family, ako po ay buhay na patotoo kung paano po nabago ng Lord yung buhay ko through this company. At hanggat ako ay may buhay at hanggat ako ay may lakas, kahit anong oras ako kakailanganin ng upline ko, si Mentor V, hanggat kaya ko, declare no excuses. Kahit sinabi na ng mga anak ko kaninang umaga, Mama, sigurado ka, kaya mo talaga. Sabi ko, kaya ko to sa tulong ng Lord. Declare no excuses. Kaya ko naman, di ba? Nakaya ko naman. So, maraming salamat. Ang lahat po ng mapuri at masasalamat ay gusto kong ibalik sa Panginoon at gusto ko pong iwan po ito sa inyo. One of my life verse po na tested and proven na po sa buhay ko. Na naalala ko, sinabi ko po ito kay Mentor B. Birthday ko kasi sa 24. At sinabi ko po yun sa Lord, Lord, pa-birthday nyo na po sa akin. Magpa-platinum po ako before my birthday. At wala pa po akong ninanasa sa puso ko na hindi ibinigay ni God. Naalala ko po na dati naming company, imposible ako mag-rank up na umabot ako dun sa rank na yun. Pero pag ninasa ako, ibinigay ng Lord. Ito po yung one of my life verse po talaga. Psalms 37 verse 4, delight yourself unto the Lord and He will give you the desires of your heart. At ang pinaka-formula para po tayo magtagumpay sa buhay na ito, Matthew 6:33 lang po. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all of these things shall be added unto you. So yun lang po ang gusto kong iwan po sa inyo. Just do your part and God will do the rest for you. Ito po ang Live Good, the right vehicle, the perfect vehicle, the fastest vehicle na ibinigay ni Lord sa ating lahat po. Dahil ang gusto po ng Panginoon, maranasan po nating lahat ang masaganang buhay bago po siya bumalik. Ano po, dahil tayo po yung mga anak ng Diyos at gusto po ng ating Ama na tayo pong lahat ay magkaroon po ng prosperous life. So, yun lang po muna ang ma-share ko. Maraming salamat po sa inyo. Kung sa mga anak ko, thank you so much, lalo na po sa aking panganay, sa aking bunso, dahil talagang sila po ang nasa behind, lalo na po pagdating sa mga technicalities kasi hindi po ako millennial. So ang tandem po namin ay ako po ang recruiting, sila po pagdating sa mga technicalities. At Mentor V, nag-usap po kami ng aking anak kasi naalala ko po sa Jenes dati, nagpe-present po kami sa Jollibee, kami pong tatlo. Si Alec noon ay maliit pa, siya ang nag-ooperate ng laptop. Kami po ni Nika ay back-to-back po kami. Kasi wala po kaming upline that time na nag-assist sa amin. Back-to-back po kami. Siya po ang pagdating sa ako po ang company at products. Si Nikki po ang magdating sa Complan. At we are planning po, kung loobin, mag-back-to-back po kami dito. Pwede po kami maghati sa presentation. So, yun po aming napag-usapan. Kasi gusto ko din po yung aking anak na bumalik po yung kanyang confident. At dati po, pa nag-present kami sa Jollibee, hinahanap po yan pagdating sa Complan presentation kasi iba din po ang kanyang atake. So, abangan nyo po yon, ang back-to-back po namin mag-ina. So, maraming salamat po. Nawa po na-inspired ko po kayo, na-inspired ko po kayong lahat sa story ko at loobin po ng Panginoon. Salamat po. Basta may surprise po. May surprise na lang po kasi ako na po sasabihin kapag hawak ko na po. So, maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you so much po. To God be all the glory po. Thank you po, Mentor V.
Okay. Wow. What a super wow. Live Good family. Live Good family, palakpakan naman po natin ang ating newly promoted platinum. Conchita, Ching, Norada, kayo po ba ay na-moved? Pwede po bang magbigay kayo ng heart emoji po dyan? Grabe, nakaka-inspire. So this is a real situations, real story, real results. To God be all the glory. So ako po bilang isang enroller ni Coach Cheng na kino-consider na rin po niyang isang mentor. Isa po ako sa pinakamasaya. Sobra po akong nagagalak na makita ko kung ano yung nasaan siya ngayon together with her family. Kaya para sa mga nandirito, sana po na-inspire namin kayo. Sana po nakita nyo si Live Good na ito po talaga ay opportunity of a lifetime. So, again, yung mensahe ko pong binigay kanina, the word that I have for today is action. Kung si Coach Cheng hindi nag-take action sa madaming puk-puk, totoo po yun. Hindi po ako hindi po talaga ako napagod. Talagang praise God at biniyayaan din po ako ng mahabang pasensya. Siguro po dahil meron akong 5 anak na iba-ibang karakter at saka andito na rin po ako sa industriya ito for 15 years. Na isa po yun sa mga wisdom na na-build po talaga. Na talagang chinaga ko talaga si partner Cheng. Kaya kita chinaga kita kasi nakikita ko may potential ka. Yun lang po, yung discipline, 'di ba? Yung determinasyon, the courage to really get out from the comfort zone is quite difficult for her. So, medyo, alam mo no, marami po kaming, para po kaming nagtatagwar niyan eh. Nagtatagwar, 'di ba? So at least mas lumakas ang puwersang nahatak ko siya pataas. Hindi siya nahatak pababa. So congratulations to you, Coach Cheng. And of course, sa mga anak mo, to you, Nix, no? I'm so proud of you. Alam mo naman kung nasa ang part ka ng puso ko. Congratulations, you are now gold. To Alexa, okay? So na ngayon hahataw na. Okay po, wag lang umasa sa matrix, no? So hatawin natin to at sa lahat ng mga guest na nandirito po, sana po yung ating pong pagpupulong-pulong dito ay nagbigay po ng nagbukas po. It opens our hearts and our mind, no? To create an urgency that Live Good is really an opportunity of a lifetime. So action is the parents. It is the parent of all successes. Kung wala po tayong action, no results. Mag-take actions na po tayo. Yung magpalipad na po tayo ng landing page. Mag-focus po tayo dun sa blueprint. Magpalipad ng landing page, mag-share ng video. By the way, plug-in ko lang po, no? Meron po tayong YouTube channel. Andoon na po yung mga iba-ibang speakers. And from now on until we are doing Live Good, we will be plugging in here different speakers, different sharer. Kaya sa mga leaders po ng Live Good Soaring Eagles International, I would appreciate so much your teamwork. So nananawagan ako sa iba dyan na pwede naman pong mag-share ng kanila pong mga stories. I would really appreciate that. Kasi our business is all about sharing. Sharing is caring. So, yung YouTube channel po natin, LGSEI, Live Good Soaring Eagles International. Type nyo lang po, LGSEI. Nandoon po yung mga YouTube. Yun nandoon po yung ating mga Zooms, no? I think we have few na nandoon na po na pwede nyo po yung i-share. Different speakers, different sharer. And we promised you we will be sharing a lot of testimonials at ito nga po, tuloy-tuloy po nating ginagawa. So, mag-share po kayo ng mga recorded video presentations. Mag-invite po kayo sa ating pong Zoom. It's 3 o'clock in the afternoon, Monday to Saturday. And then Monday, 8 o'clock, nandun po tayo kay Upline Fernan sa recognitions, trainings. At pagdating naman po ng Tuesday hanggang Saturday,
Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, yan po ay daily Zoom, prime time, 8 o'clock in the evening. Okay? With sharers. At pagdating naman po ng Saturday, it's our platinum nights. So, our platinums ay padami po ng padami. Congratulations. So, ayan, keep going lang po tayo. Andito tayo, palaki ng palaki, padami ng padami. To God be all the glory. So, the message for today that I want to strike in your mind, okay, inculcate into our mind, is the word action. Take action. It is the parent of all successes. Okay po? Regardless na mag-inspire po kami dito, kung hindi po tayo magti-take action, everything is just but useless. So with that, congratulations sa lahat ng mga nag-level up. Tomorrow, we will be having another sharer. We will be having another speaker for tomorrow. Kaya tune in lang po tayo, no? So, ayan. So, magaling, congratulations po, no? At nagpapasalamat po ako sa lahat ng mga nakikitimplay. Nagpapasalamat po ako sa lahat ng mga leaders na meron po tayo na pagkababait. So congratulations, see you at the top. Let's continue to help others pursue excellence because there is hope in Live Good. Let's work as one team, one goal, one Live Good. God bless everyone. Bye. Bye po. God bless. God bless everyone. God bless po, Mentor V. Ayan. So, baka gusto nyo mag-selfie tayo. Open nyo po ang inyong mga camera. Let's have a selfie. Open your camera, everybody. Okay po, sandali lang. Sana ang atin po ditong ano. Sino bang marunong mag-ano nito? Okay, wait lang. Wait lang ha. Open all your camera, Live Good family. Tayo po ay magsi-selfie. Hindi po kasi natin ito magawa sa dati po nating ano. Sa dati nating ano ba yun? Sa dati nating Zoom. Okay. Meron ditong ano no? Yung nakikita yung lahat. View, Nikki, ayun. anak. Ito, ilalagay ko sa gallery. Wow! Wow, ayan Kitang-kita ang madlang people Ayan po. O, lahat ngiti, no? Okay. Lahat po tayo ay magsasabi ng one team, one goal, one Live Good. So, pwede po kayong mag-screenshot po dyan. Wow, nakikita ko kayong lahat. Bakit si Gerardo Combate hindi naka-on? Eusebio Tibio, hello. Hi, Oppo F9. Bakit hindi ka nagbigay ng pangalan? Hi, Delia Buxit. Hi, Dolores Tamundong. Hello, hello. Olivia Masangkap. Romel Ademis. Hello, hello. Jenner. Maria Corizon Salak. Ime Jane, Letty, hello. Rebecca Gamueta, Abraham Solomon, Army Ann Bardesco, Justado Fernandez, Jimmy Balboa, Oswald Bert Andres, VC Manolang. Woohoo! Grabe na to. Hindi na mabangbang. Sabi nga po ng mga taga Cebu. Ed Magalong, hello, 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 hello. Hey, Shell Febros Ronchua, Evelyn Carsado. Ano naman ang feeling dyan nang tayo po ay nagkikita-kita? So yung iba po, wala pong mga picture. Okay, so next, pwede pang paki-screenshot nitong mga ito. Okay, so let's take a picture. Okay po, mag-picture po tayong lahat. Okay, one team. Pwede nyo pong i-on. Ang i-on po, i-open, hindi na po pwedeng i-mute. Mag-unmute po tayong lahat. At isagaw po natin ang one team, one goal, one Live Good. Okay. I-unmute ang inyong mga mic para marinig at naka-record. Okay po? Sige, kasi ikakat po natin ito. Yung mga mic nyo po dyan, di ba kanina pinapatay? Ngayon i-open na po natin. Pwede na po tayo mag-ingay ngayon. Okay. Ano isisigaw, Mentor V? One team, one goal, one Live Good. Baka mali kasi nasigaw ko. wag yung dati ha. Grabe ka ha. One team, one goal, one Live Good. Pero bakit hindi sila naka-ano? Teka muna. Bakit hindi naka-unmute? Teka muna ha. Pwedeng i-unmute ito, di ba? Allow participants to unmute themselves. I-unmute nyo na po yan. I-unmute nyo po lahat. Kaya nyo po bang i-unmute? O ako pa ang magsasabing i-unmute? Pwede nyo pong i-unmute yan. Pindutin nyo po. Okay.
Pwede pong mag-ingay na ngayon. Unmute niyo po, open your camera, unmute po, open your camera. At tayo po ay magpapa-picture. Okay, so magko-chorus po tayo. Ayan. So, pwede na po tayong maghingay. The host can't allow. Hindi po kayo mag-ingay. Okay po. So, ready na po ba tayo? Okay. So, hi partner Lordy, I love you. Woohoo! Grabe na to. Masaya po ako. Okay, mag-picture kayo tapos isend nyo sa GC ha. Isend nyo po sa GC. Live Good Family. Okay ha? Okay. Let's do it, no? Hindi ako nagpipicture. Sino bang nagpipicture? Baka mamaya nagangangawa tayo dito. Wala naman pala nagpipicture. Screenshot. Sino po ang nagpipicture? Kasi ako napicturean na po ni Nikki Mentor V. Napicturean na ba niya? Alam Yes niyo kasi po. Jologs, hindi ako marunong mag-screen recording eh. Okay, sige. One team, one goal, one live good. Okay, 3, 2, 1. One team, one goal, one live good. Yay! Sige, teka muna. Next group. May next group pa eh. Okay. Paano ba to? Okay. Next group. Pwede bang ulitin ko muna yung first group? Pipicturan ko. Wala akong tiwala sa yung magre-record eh. Wait lang ha. Pipicturan ko muna po kayo. Okay ha. Wait lang. Ang saya nito. Okay ha. Picture ko lang. Wait lang po. Ipopost ko to ngayon eh. Okay. So next. Bakit kasi hindi naman kayo nag-on ng camera? Hi Ma'am Letty Maceda. Hi Ma'am Let's. Alam nyo kung lahat po sana tayo nag-on ng camera, ang saya-saya po nito. Okay. So one last round. One last round po, no? Okay, last na po bago po tayo maghiwa-hiwalay at alam ko antok na po ang lahat. Sige, 3, 2, 1. One team. One goal. One goal. One live good. One live good. Yes, hello. Thank you po sa inyo pong lahat. Kita kits, okay? Gawin po nating masaya to. Siguro tomorrow, mas maganda bago po tayo mag-start, on muna ang camera, okay? On muna lahat ng camera at magbatian muna tayo. Pwedeng sabihin, hello, I'm from Coronadal City. Para at least alam ko, naiintindi ako, nakikita ko yung mga mukha nyo dyan. Hello, I'm here in Saudi Arabia. Alam ko, kasi lagi tayo magkakakita-kita ng ganito, bagamat hindi siya physical na nagkikita-kita. Pero habang kumakaway-kaway tayo at sinasabi po natin kung saan tayo galing, di ang saya-saya, di ba? Kaya pag nag-physical tayong kita-kits, di ba parang na tayong magkakakilala ng pagkatagal-tagal. So, ginagalak po ng aking puso na makita kayo dito po sa ating pong Zoom. At tuloy-tuloy po tayong magpalago at magpalaki. Congratulations to each one of us. God bless. Go Diamonds, see you at the top. 6 months to 1 year. Gawin po nating maging diamond. Isipin niyo po yung kung anong buhay, sinong buhay po ang mababago. God bless everyone. Thank you. Hi, Coach Demi. Hello. Thank you, everybody. Bye Hello, po, bye. everyone. Andiyan ba si Ate Rose? Hello, Ate Rose. Are you there? Hindi ko nakita. Okay, Ate Rose, andiyan ka ba? Okay. So ako'y nagagalak sa mga nagaganap. Okay po. Sige po. Ayan, so masayang-masaya po ako. Nakikita kayo lahat. Nakangiti. Mentor V, parang ayaw pa nila mag-alisan eh. Mentor V, ayaw pa mag-alisan. Kaya nga, gusto niyo mag-podcast tayo? Gusto niyo ng Q&A? Gusto niyo ng chika? Grabe, ba tayo niyo mag-alis? Ayaw maghiwalay-hiwalay. Alam niyo, I love you guys. Thank you so much. No? Naging kaparte kayo ng buhay ko dito sa Libro. Maraming salamat po talaga sa bawat isa sa atin. Hangad ko po at dalangin ko na sana lahat po tayo ay magtagumpay. Basta tulong-tulong pa lang tayo, maging teachable, maging humble, maging willing to follow direction lang po tayo.
Wala pong posible. Lahat tayo magkawag. Amen. Buti hindi daw maalala mo kaya. Ikaw talaga AOA Asan ka? Ba't hindi ka nagpakita? Oh my God. Dito po sa Promise mo. family. Wow, congratulations. Promise mo, Coach. Yes. Anong promise? Sino yon? Sino may Blow sabi? Eusebio, ikaw ba yan? Anong sabi? Anong promise, God. burger? Ano? Ang promise mo, blow out. Blowout na burger? Padala ko dyan. Ite-teleport ko sa inyo yung burger. Okay. Alam na, di pa pwede magpakita. So ayan po, nakaka-excite no kasi marami po tayo mga speakers na paparating. So bukas, sa isang bukas at lalong-lalo na po next week, marami po tayong speakers na first time niyo po silang makikita. Si Upline B ay back out muna. Okay po? At ang ating pong mga magagaling na mga speakers, they will be here to inspire us, to ignite us, to educate us. So maraming salamat po sa ating pong lahat. Palakpakan po natin ang ating newly promoted Platinum, Coach Ching Norada. Thank Hello. you. Congratulations, Coach Ching. Ching. Thank you for being an Thank you po sa inyo inspiration. lahat. So bye. Bye, Bye. everybody. God bless. Ang saya-saya. Bye po. Congrats, everyone. God bless. Partner Lordy, I gotta call you later. God bless po. Bye. Grabe, nakakatuwa naman sila. Hi, LJER. Hello po. Hi, Jenny Balboa, Olivia Masangkap. Sana bukas, no, sabihin po ninyo kung nasaang lugar kayo. 'Di ba? Kung nasaang lugar kayo para at least pag nagkaway ng ganyan, alam na kung saang lugar po tayo. So bye everybody. God bless po. Bye Partner Ching. Bye Emma Jane. Bye Olivia. Bye Jenny Balboa. Bye Partner Sheila. Bye Jocelyn Wagan. Thank you to everybody. Eric, Iris, Loli Cherry, Linda, Rebecca, Bonifacio. Hi Kuya Oka. Alwin, Iris, Domiciano, Cipriano. Hello Diamond. And Win Takaw, Legend. Diamond. Okay, so lahat po sa atin po dito, hiwa-hiwalay na po tayo, galit-galit muna tayo. God bless everyone. Bye po. God bless.